Hello, flex ko lang tong in-order kong video making kit sa Lazada. So tara, i-unbox natin to. So eto na nga, gupit-gupitin natin ang bubble wrap para mabilis nating mabuksan. Wala naman akong balak bumili nito. Sabi ko, nakita ko, ang ganda naman na ito. Try ko nga to. So, tatanggalin na natin sa box para makita natin. Wow! So, ito yung product inclusion niya. 1 stand grip, LED flashlight, then, ano ba to? Cellphone holder, and ito pa, microphone, and last is remote control. Wow! So, yan. So, ito i-assemble na natin. So, ilagay natin ang LED flashlight sa top ng CP holder. Yan. Then, ilagay natin sa top ng LED flashlight ang microphone. Ayan. Then, ito yung best part. Ito yung remote control para di ka na mag-touch sa iyong phone screen. So, ito nga po palang LED flash ay kailangan ng 2 battery. Then, itong wire, i-connect natin sa cellphone to microphone. So, yan. Na-assemble ko na. Ang ganda ng product na to. Very comfortable. Then, try natin ang ilaw ay gumagana. Ayan. Okay siya. So, try nga natin. Hello, sound check. Hello, sound check. Wow, nice. So, overall rating is 10/10. Good quality.